back to my channel. For today's video, susubukan kong i-coverage yung procedure ng pag-uwi namin sa Pinas. Upon request of my beloved subscribers, susubukan ko yung best ko para i-coverage yun. So yan, shout out muna sa aking napakagandang kasama, si Sherma Ventura. Bakit nag-isang ba ito? Sa kanan. So yan, nandito na kami sa taxi. Ihahatid kami ng taxi mula sa Kilong. Nakikilo namin tong taxi ng $1,480. So hanggang airport na yon. Tapos pagdating doon, susubukan kong i-video step by step yung procedure sa airport hanggang makarating kami sa Pinas. So, see you later guys. Babush. At bago ko tuluyang lisanin ang bansang Taiwan, gusto kong magpasalamat unang-una kay Lord kasi binigyan niya ako ng pagkakataon na makapunta sa bansang ito, kung saan unti-unti kong nabuo yung pangarap ko at yung plano ko sa buhay, especially for the future ko at ng family ko. Gusto ko rin pasalamatan yung mga tao na naging pamilya ko dito sa Taiwan, mga co-workers ko, dorm mates ko, especially sa mga naging kaibigan at naging malapit sa puso ko. Maraming salamat sa inyong lahat. And I also hope na soon makakabalik ako ulit sa bansang Taiwan kasama na ang mga mahal ko sa buhay. Kasi gusto kong ibahagi sa kanila kung gaano kaganda at kaayos ang komunidad dito sa bansang Taiwan. Bago kami tuluyang makarating sa airport, i-remind ko lang kayo sa 3 important things na hindi nyo dapat makalimutan. Number 1, make sure na hindi na-cancel or na-move yung flight nyo. Kung nagpabook kayo sa agent, i-follow up nyo kay agent, ipa-check nyo yung email, na sure yung flight nyo. Kasi may kasamahan kami nangyari, hindi nagbasa ng email yung agent na pinagbukan niya ng ticket. Ang ending, pumunta siya sa airport, wala pala siyang flight. At kung kayo naman nag-book ng mga ticket nyo, check nyo yung mga email nyo na make sure na hindi na-move yung mga flight nyo. Number 2, may 2 days before ng flight nyo, mag-fill up na kayo ng Balik Pinas program. Ilalagay ko yung link sa description box, then doon nyo na lang i-click para madali. And number 3, wag nyo kakalimutan yung mga requirements ng airport katulad ng face shield, face mask, and alcohol or hand sanitizer. Kasi required yun, hindi yata kayo papasokin ng airport kapag walang gano'n. Andiyan, nandito na kami sa airport. Papasok na kami sa airport. Ano pang gagawin?
Yan. So yun, pinag-sanitize muna kami ng kamay. Pagdating namin ng airport, dumiretso agad kami sa pila ng check-in counter. Kasi kung mapapansin nyo, medyo mahaba yung pila. At habang nasa pila kami, napansin ko yun, yung nasa monitor na please fill in the form before you queue in the line. So yan, ayan yung form. Kumuha kayo dyan and then fill upan nyo na habang nakapila kayo. Katulad ng ginawa namin. Kasi pagdating ng check-in counter, ayan po yung hahanapin. Passport, ARC, at saka yung form na yan. So, habang nasa pila kayo, fill upan nyo na. At oo nga pala, huwag nyo kakalimutan magdala ng ballpen. Mga 2 or 3 ballpen ang dalahin nyo, mas maganda para may extra kayo. If ever na may misplace yung isa, may gagamitin pa kayo, 'di ba? Time check, it's 8 a.m. in the morning, oras dito sa Taiwan. Yan, nagbukas na yung check-in counter. So, nag-start na sila mag-process ng pag-check-in ng baggage. Totoo? Ayan, pinaprocess na yung pag-check-in ko. Ang hinanap lang sa akin dito, passport, ARC, at saka yung form na sinabi kong fill upan nyo. Bukod doon, wala na. Then, after niya i-process yan, ibabalik sa inyo yung passport, ARC, at saka kasama yung boarding pass at yung ticket nyo. Extra tip, huwag po kayong matataranta and keep in mind na dapat maibalik sa inyo yung ARC nyo, passport, at saka yung boarding pass. Kasi yan yung importante doon sa departure. Yan po yung titignan. So, after nyo mag-check-in, diretso po kayo sa dulong counter. Itong counter na to, kung saan ine-x-ray nila yung mga luggage. Oo nga pala, wag kayong maglalagay ng kahit na anong gadget sa mga luggage nyo or power bank. Kasi kahit ibalot nyo po yan ng kahit anong pangbalot na detect po ng x-ray machine at ipapatanggal sa inyo yan ng personnel doon. So, magkakalkal pa kayo ng gamit nyo, sobrang hassle. Wag nyo na pong tangkain maglagay ng kahit na anong gadget sa luggage nyo. Katulad niya mga nauna, naglagay sila ng mga cellphone at power bank. So, pinakalkal yung mga gamit nila para tanggalin yun. Habang nandito kayo sa area na to, aabangan nyo lang ma-scan yung luggage nyo. Kapag na-scan yung luggage nyo at hindi kayo tinawag ng personnel, ibig sabihin walang pinagbabawal na laman yung luggage nyo. Pwede na po kayo mag-proceed sa boarding area. So, let's proceed sa boarding area. Mag-board na po kami. At ayan, may bilihan din ng pasalubong dito. Kung hindi pa kayo nakabili ng pangpasalubong sa mga mahal nyo sa buhay, yun nga lang asahan nyo medyo mahal ang price niyan. Ayan, papasok na kami ng boarding area. Ayan yung security check. Na anong pinagmimitingan nyo dyan mga ate girl? Ayan, pagpasok po dito, wala pong ibang hahanapin sa inyo. Temperature check lang yan, gamit yung camera na yan. Sa area naman na ito yung body scanner. Hindi naman pinapatanggal yung mga accessories bukod sa belt. And then yung mga hand carry or anything na bit-bit natin, iiwanan natin doon sa counter dahil i-x-ray din nila. Ayan, then dito nyo kukunin. And finally, nalagpasan na namin lahat ng security check. So, wala lang ibang hahanapin pa. Didiretso na kami sa departure area. At this time, dito na may sumita sa akin na bawal na daw mag-take ng video. So, hindi
hanggang dito na lang po yung video. Then next is picture-picture na lang. Ito yung mga form na kailangan nyong fill upan bago makarating sa airport sa Pilipinas. Distributed po yan ng mga cabin crew. And now finally, we are arriving at Naiyo International Airport. Mabuhay, Philippine Airlines welcomes you to Manila. The local time is 33 minutes, past hour of 11 in the morning, May 6, 2021. Ground temperature is recorded at 33 degrees centigrade or 91.4 degrees Fahrenheit. Please remain seated with your seatbelts fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt signs are switched off. During deplaning, passengers in the forward section of the aircraft shall deplane first. Our crew members will guide you in the order of disembarkation. May we remind you to check areas around you for items you might leave behind. For passengers who need special assistance, please deplane last. Our cabin crew and ground staff will be very happy to assist you. On behalf of Captain Eric de Guzman and the rest of the crew, thank you for flying Philippine Airlines, the heart of the Filipino. Please await our order of deplaning announcement upon landing. Please be informed that we shall continue to practice physical distancing during disembarkation. Please remain seated while waiting for your turn to disembark. We appreciate your cooperation in this safety concern. Please be reminded that all passengers are required to undergo the arrival and quarantine protocols set by the Philippine government. Before disembarkation, the Philippine Coast Guard and Bureau of Quarantine shall conduct a short briefing inside the aircraft, followed by a temperature check by row. Please stay in your seats and retrieve your hand-carried items once the briefing and temperature checks are finished. Face masks and face shields must be worn inside the aircraft at the airport terminal. Ang inyong pansin po lamang, pinapaalala po muli na ang lahat na pasahero ay kinakailangan sumailalim sa quarantine protocol na itinakda ng pamahalaan ng Pilipinas. Bago bumaba, ang Philippine Coast Guard and Bureau of Quarantine ay magsasagawa ng isang maikling pagpapaalala para maunawaan natin mabuti ang bagong patakaran at prosesong kailangan nating daanan ng pagbaba ng eroplano. Kasunod nito ay ang pagsuri po ng ating temperatura kada hilera. Mangyari po lamang na manatili sa inyong mga upuan, kunin lamang inyong mga bagahe kapag natapos na ang kinakailangang pagsusuri at nabigyan ng pahintulan para maayos nating pagbaba. Ang face mask at face shields ay kailangan isuot sa loob ng Ito na yung mga bus na maghahatid sa atin sa mga hotel assignment o sa quarantine facilities kung saan tayo makaka-quarantine. And finally, nandito na tayo sa hotel. At yun na nga, nandito na tayo sa hotel, guys. Then, una kong ginawa pagdating ko dito is naligo. Siyempre, galing tayo airport. Kung ano mang virus yung nasagap natin doon, kailangan ma-wash out. Kaya naligo muna ako. Then, after ko maligo, ayan, may binigay silang form na kailangan fill upan. So, pagpunta nyo naman dito, i-instruction na naman kayo kung paano yung fill upan yan. So, hindi kayo mahihirapan.
At dahil na-misplace nga ang ballpen ko sa airport, tumawag na ako sa front desk, nag-request ako ng ballpen para makapag-fill up na ako nito. So yun, habang nag-aantay, mag-lotion muna tayo. Alright. Time check, it's 2:50 p.m. Then, ito, unang rasyon. Jollibee! Unang rasyon. Matitikman ko na rin ng Jollibee. Namiss ko kaya ang Jollibee kasi walang Jollibee sa Taiwan. So, kakain muna ako guys kasi parang nagutom na rin ako. Huling kain ko pa kasi sa aeroplano. Pinakain kami dun alas 10:30. Kaya ngayon nagugutom na ako. Saktong-sakto yung ration. Kain tayo! Extra. Hi guys! Welcome back! And for my day 1 quarantine, time check tayo. It's 19:52 or 7:52 p.m. oras sa Pilipinas. Yun na nga, kagigising ko lang. Last update ko sa inyo yung unang ayuda, no? Alas 2 yun, pagkarating namin dito. Naligo agad ako. Tapos yun, may unang ayuda, kumain ako. Tapos natulog ako kasi pagod sa biyahe. Tapos ngayon nga kagising ko lang. At may ayuda na naman tayo guys. Tingnan natin kung ano yung ayuda natin for dinner. Ayuda, yung rasyon for dinner. At ito na nga ang ating dinner para sa ating day 1 quarantine. Buksan natin. Yun. Merong adobong baboy. At may sayote para sa gulay. Meron ding papaya pang prutas. So, kain muna tayo guys. Melon pala yung prutas na hindi papaya. Sorry naman. Tikman natin kung ano lasa ng rasyon dito sa hotel. Masarap. Masarap naman. Yung kanilang bento box, suitable for microwave oven. Yun nga lang, wala namang microwave oven yung hotel. Okay na rin, mainit naman nila sinuserve. So, kung gusto mo kumain ng mainit, kainin mo agad pag dating ng rasyon. At dito na nagtatapos ang full coverage ng aking pag-uwi mula Taiwan Airport hanggang sa quarantine facility dito sa Pilipinas. Abangan nyo yung documentation ko naman ng 7 days quarantine at buhay dito sa hotel. At kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel ko para ma-update kayo sa mga susunod ko pa na upload. See you all on my next video. God bless you all. Babush!